nandito na kami ngayon sa gustong-gustong puntahan ni Lovey. Ang Diplomat Hotel. Nakakataas. Sobrang creepy kasi talaga ng itsura nyo. As you can see. So, ito na yun guys. Ito na yung Valley of Colors. Colors of Baguio. Valley of Colors. Valley of Colors. So, bumili kami ng sweet corn. Tsaka dalawang strawberry shake. Ginagaya mo lang sinasabi ko. So, ito na guys. Yung in-order ko. Steak. Tapos kay Lovey. Ano sa'yo, Love? Bagnet. Bagnet. So, ito yung dessert namin. That's it. Wow. Thank you so much, Ate and Macki Moto. Wow! So, mga ka-Loveys, we are back. So, nandito na kami ngayon sa gustong-gustong puntahan ni Lovey. Ang Diplomat Hotel. Nakakataas. Sobrang creepy kasi talaga ng itsura nyo. As you can see. I love. Nakabahan ako. Ay, dito sila Jegs ang pipicture. Let's go. So, ikot tayo. Tara. Sino gusto? Comfort room. Sino gusto mag-CR dito? Parang wala naman ata. Comfort room. Parang hindi ka naman ata i-comfort dun. Lalabas pa lang yung ano mo. Ang ganda. Ito ay bawal pa. Pero alam mo ba dati nakapasok? Tulabo. Sorry. Mga painting mo sa loob, no? Oo. Bagong ano yan? Ano ito? CR. Wait lang ang pipicture. Nakakatuwa naman kasi nakikita ko lang dati ito sa TV. Nakikita ko lang sa mga lalo na kapag mga November na. So ayun, napuntahan ko na talaga siya. Ito siya oh. Dominican Hill and Retreat House. Ayan siya oh. Aha, 1970 po siya naging Diplomat. Kaliwa, kanan. So, ayan. No. So, ayan na siya oh. Nakakatuwa lang kasi marami nang talagang tao. Known siya na haunted, pero talagang dinadayo pa rin talaga siya. BCR. So sa mga hindi pala nakakaalam, meron siyang parking dito. Meron siyang entrance. So yung parking binayaran namin is 55 pesos. Yun, dalawa na kami ni Lovey doon. Tapos 35 yung park. 35 yung parking, 10 pesos yung entrance per head. So ayun, meron siyang, mas nakakatuwa kasi marami talagang tao.
Pupuntahan siya talaga kasi. Pero bakit kaya hindi na pwede pumasok? Yan na yung Valley of... Yan na ba yun? Asan ito lang? Parang ibang-iba siya sa ano. So, ito na yun guys. Ito na yung Valley of Colors. Colors of Valley. Valley of Colors. Valley of Colors. Dito nag-shoot yung idol kong probinsyano. Kaya niya gusto pumunta dito kasi dito niya nakita yung Shout out kay Boss Coco Martin. Sana makita niyo po yung talent ko. Sana po, visit ka lang! mag-extra lang po ako ng probinsyano. Ewan ko sana eh. Meron pang paano? Falls ba yan? Datis. Charot, di ko alam. Nakakatakot tayo in fairness. Ayun yung tulay. Pero, gusto mo magpicture pa? Hindi siguro. Nakakatakot eh. Kaya dito na lang lang. Kaya dyan. Ay, tsura ko. Hello, we are back here and nandito kami sa Strawberry Farm. Mga aso. Meron ka na ngayon picking. Feeling ko wala. Pasok na kami. Kaso anong oras na kasi wala na atang picking eh. Okay, hindi lang talaga season ng strawberry. Pero yun know, wala na talagang namimitas. Kasi sabi ni Lovey, marami na talaga namimitas nito dati. Pagbibili ka. Nabibili. Ngayon, wala na eh. Wala na. Pero grabe, ang lamig dito. Ang lamig, grabe. Diba? So ano? Bili lang tayo ng ano? So good. Bukas takas wala yung ref. Bukas tayo bibili pa sa lubong ng store. Okay. Pero gusto mo kung bili tayo yung kakainin natin. Ikaw. Tara, let's go. Tikpan na lang natin yung mga ano, yung mga pagkain sa labas. Oo, try na. Dami. Ano? Nag-ice cream naman ba tayo? Parang din banda yung Let's go. Hanap tayo ng 100 each strawberry. Saan? Ito? Kaya nga. Gulay na natin dito. May gulay tayo dito. Yes, sir. Yes, ma'am. Ha? Magkano sa ganito? 200, ma'am. Ito marami. Size natin yan ma'am, kaya hanggang 7 days. Okay lang. Bili na kami ng strawberry for tonight lang naman. Bukas kami bibili. Ito yun. Ito magkano? Ilan ma'am? 170 po. 170 ang isa. Apo, isa. Ito po yung 180 ma'am. Pang silver lang. Piece na ito. Gusto ko. Gusto ko Ito bilhin sila. 150 na lang madam. Sinakal sa tahi. Ito madam, sinakal sa tahi. Kaya nga. Bili namin ah. Bili kami ng walis. Para sa bahay. Para sa bahay. Oo. Tapos bumili kami ng, ano tawag dito? Sundot ko lang. Sundot, dakot. Dakot kulangot. Sa Yung maliit, sundot. oo. Sa Bisaya nito is ano, sa Bohol, kalamay. So yun. Hanap tayo ng ano. Gusto ko ng sweet corn na nasa cup, tapos may sweet. Gets mo ba ako? Yun ata yun, no? Tara, ito tayo dito. Ata yun. Yun, no? Ang the best.
Una na ako. Shake. Ayun. Ay, mais! Ay, mais! Ay, dito, sir. Ilan po ba? Sige, sir. Ilan po? Magkano po? Uy, gusto ko yung strawberry shake. Ano? Ay, dito mo. Ano kayo dyan? Kalaban ko yun. Ano po? Magkano to? Di bali, ma'am, may 50. Yung ganito daw. 50 Ito po. 50. Ilan po? Magkano to? 50. 50 pesos. Isa Ikaw. po? Sige, isa lang. Ay, isa lang? Oh, isa lang. Kasi yun sa akin, no? Shake eh. Ako din yung magsishake. Isang ganyan na lang po. Sige. Strawberry shake. Magkano strawberry shake? May 40 po, 50, tsaka 100 na, share na tayo. Or 50-50, dalawa. 50-50 na lang po siguro, dalawa. Anong oras po kayo nag-open dito? may mga 6 to. So, bumili kami ng sweet corn. Tsaka dalawang strawberry shake. shake. Ginagaya mo lang sinasabi ko. Thank you. Sarap. Nandito kami ngayon sa cafe by the Loveys. Mag-dinner kami ni Loveys. Isa sa mga pinupuntahan sa Baguio na mga cafes o resto. Masarap yung coffee nila. Kaya lang ayoko mag-ice coffee. Matutulog ako. Ganda ng place, oh. Sa talagang ruins na ruins siya, no? Yung team niya talaga. Sarap. So, ano susunod natin ito? Uwi na. Night market? Yeah, mag-night market. Mag-night market. Mag-night market muna kami para ma-experience naman namin yung night market. Kasi napuntahan na namin lahat eh. Night market na lang hindi. Gusto namin ma-experience naman. Kaya kung may mabiling medyo maganda, yun, bibili kami. Kasi minsan lang sa Baguio. So, grab na lang, grab. Di ba, love? Camera ko. Ba't pumangat yung camera ng iPhone? So, ito na guys, yung in-order ko. Steak. Tapos kay Love yan. So, Love. Bagnet. Bagnet. So, ito yung dessert namin. Yes, that's it. Good morning guys. So ayun, dito kami ngayon sa Mr. Ramyun. Somewhere lang sa dito lang din sa Baguio. Let's kami kasi nga lang umalis sa hotel. Tapos ikot-ikot kami, so naghanap kami ng makakainan at saka makabili ng strawberry. Eh yun, wala talaga. Pumunta kami ng public market pero hindi kami nakahinto kasi walang parking. Sobrang higpit pa naman dito kasi baklas talaga yung plaka mo kapag lumabag ka sa rules o kaya nag-parking ka kung saan. Kaya hindi na kami nag-take ng risk. Yun, naghanap na lang kami ng random na resto or ng fast food na pwedeng kainan. Ayun sila, nag-aano na siya. Mainit ulo yan. Second day guys, second day. Pauwi na kami. Sinabi mo, pauwi na kami. Waiting pa ako sa in-order kong bibimbap. Ilang minutes pa tayo. So, ayun. Chill lang kami dito ngayon. Diretso kami na iba mamaya pag-uwi. Yun lang yung ano namin ngayon. Ang layo. Nakapanghina na naman yung biyahe ng 3 hours. So, almost 4 hours. So, na biyahe. Gusto mo ako mag-drive pa ba? So, ayun. Chill lang. Ako mag-drive pa ba? Kaya mo kaya? Ang kaya? Yung road lang yun. Sarap yun. Sarap niya na. Pag nueva na, ako na. Pag nueva, ikaw na. Ikaw na talaga dun. Huwag ka lang patulog-tulog ah. Matulog ka na naman. Sigurado yan. Nakakaya na naman kasing gisingin ka eh.
Sigurado yun na. Siya na yung order ko. Usok-usok pa siya. Medyo na yan. Sarap na ito. Anong pangalan na ito? Tukboki. Oo, sarap. So yun, titikman ko na yung sa akin. Saan? Oo, sarap. Titikman ko na yung sa akin yan. Good morning mga loveys! Today is another day and it's another vlog! Ayan, so we are back here in Taguig. Kasama namin yung tatlong bata. Kanina madaling araw kami umuwi. Around 4 AM kami bumiyahe. Dumating kami dito, sobrang aga, like mga 6. Sa tulog lang din kami. Tulog lang din kami. So today is going to be unboxing! Ayan, merong regalo si ate at saka si Macki Moto for me! Ito yung regalo nila sa akin. Ayan, late gift daw. So, tingnan natin kung ano to. Tatlo ang regalo nila sa akin. Wow! Unbox tayo. It's time to unbox. Hindi, magsimula ka kaya sa malaki. Mas maganda from small up to big. Sige. So, what's that? ano? Huh? Mini hand mixture. Huh? Mini hand mixture. Medyo matigas. Sirain mo. Baka kasi kailangan dito lang siya nakalagay. So, ito siya. Ito siya, guys! Oh! Oh! I know na what is this. Pang ano? Pang... Steer? Oo. Kaso, kailangan siya lagyan na... Battery. Battery. Alam ko na itong dalawa. Gets mo. Okay. Next item. For only 100 sa naglang sale. Oh my goodness! Coffee? Ano, Flavors ng coffee? Wow! Oh my god, thank you! Wala. Alam kasi nila how much I love coffee. So, alam ko na kung ano to. Excited ako dito. Mamaya ako pakita yung Xbox. Oh! It's a coffee maker! Ooh, the freshman. Oh my goodness! May coffee maker na ako! Yay! May coffee maker na tayo. Hindi na tayo order sa Starbucks lang. Goodbye, SB. We will make our own coffee. Di tayo dyan sure. Oh my goodness! Push to handle daw. Amazing. Ang sayang. Be your own barista today. Yes, I'll be my own barista. I'm so happy. Ito siya. Meron siyang manual. Thank you so much, Ate and Macki Moto. Wow! Paano ko siya bubuksan? Paano ko siya tatas? Yan, ganyan lang. Baka masira ako. Hindi. Yan. Oh my goodness. I have coffee maker na. Legit. Dito talaga kami sa loob.